Hello, grade 7. We are now in Unit 8 with our topic, sound. This video is for educational purposes only. Uploading it in any social media platform is not allowed. What is sound? Before we are going to answer that, let us have our lesson objective first. So, at the end of the lesson, you should be able to: Number 1, define sound. Number 2, describe the elements in sound propagation. Number 3, describe the form of wave sound produced. So, how are you going to define sound? Usually, kung makadungog ta og mga saba sa palibot, that is sound. Okay? We define sound kung unsa ang ma-perceive sa atong sense of hearing, kung unsa ang atong madunggan. But did you know, class, in physics, sound is defined as a form of energy. And sound is a type of mechanical wave. It is formed when there is vibration. So, in order for us to talk, for example, ako, para maka-story ako, my vocal cords have to vibrate so it can produce sound, which is my voice. Okay? So, kung maminaw po ta sa mga music, that is because of the musical instrument nga produce og vibration nga i-disturb day niya ang wave sa palibot. So, katong wave ang mag-disturb sa air nga nakapalibot in order for air to produce a sound, para makaproduce og sound. For example, class, kinsay singer. Ba, ang singer, kinahanglan i-open gid niya iyang mouth para mapagawas niya ang air. So, kung ipagawas niya ang air, ma-open ang iyang vocal cords. So, mag-produce dito og vibration padulong sa iyang throat o sa iyang lalamunan paggawas sa iyang mouth. So, paggawas, mag-vibrate ang wave pulse, mag-produce og vibration o ma-disturb. So, kung ma-disturb ang air sa gawas, it will produce sound nga imuhang voice. Okay? Ang anak na siya, class. Pero dili na to makita sa ato ang naked eye. So, dili na to makita nga ang wave nag-disturb sa medium, nag-disturb sa air para makaproduce of music. Our human ear can hear sounds with frequencies about 20 cycles per second or 20,000 hertz. Unit sa sound is hertz. That is what we call the audible range. So, from 20 to 20,000 hertz, mo na siya ang range nga madungog nato nga sound. So, below or above, dili na nato madungog. Common sounds nga itong ma-hear every day, the conversation, the musical instrument, are the audible waves. So, kanang madungog nato nga waves. So, there are also sound waves nga dili nato madungog, di ba? Below ug above sa range, sa audible range. And that is infrasonic and ultrasonic sound waves. Pag maingon tag infrasonic, muna siya ang wave nga may frequencies below 20 hertz. So, below, paubos, dire. Infrasonic, below 20 hertz. For example, class, is ang earthquake. Di ba, dili nato madungog ang wave sa earthquake, pero ma-feel lang nato, kay nag-move man ang plate, ang lupa, di ba? Pero, ang vibration sa earthquake, nga na dili nato madungog. Next is the ultrasonic waves. Ultrasonic waves is above the frequencies 20,000 hertz, reach up to 600 megahertz. So, grabe siya kataas. So, dili na gyud nato mga dungog. So, mauna siya sa mga electrical wave. Sa mga electric field. Mga electric field na siya. So, we have here the infrasonic is below 20 hertz. So, kani siya, dili na nato ma-detect, pero ma-feel nato ang rumbling of waves through your body. For example, ang earthquake. Kaning acoustic, normal range lang siya for humans, pero not all or not everyone can hear, especially ang mga tigulang na. Then, ang ultrasonic is beyond normal hearing for humans. So, sobra na siya. Although, some animals kay makadungog pa.
sa kaning nga range. So kay siya ginayus gini siya for medical diagnosis and evaluation. So sound production and transmission, kung unsa na-produce ang sound o ga-transmit. So, ang sound waves, di ba, mechanical, longitudinal waves, straight lang ihang waves, or they are also called the pressure waves. So, because they are transmitted through a series of compression and rarefaction, ma-receive na dayon nato. So, una, dapat na ay source. Ahagikan ang vibration. Next is transmission. Dapat na ay medium. And next is the detector or the receiver. Dapat na ay mag-receive. Kung wala'y mag-receive, wala'y makadungog, di ba? So here, our source is the guitar. Okay, transmission. So natay medium. So atong medium here is the air. Diba, ang air, through the vibration, ma-disturb ang air wave. Ang wave ma-travel dito sa air, then, matudayin sa atong dalungan, the receiver, mana makadungog ta. Remember that sound travels fastest through solids and faster in liquids and slowest through gases. So, hinay siya ma-travel sa gases. So, kung, for example, class, diba, sa plywood, so wood, kung dukduko na ni mo, manuktok ka, di ba, kusog, dali lang ang travel sa sound. However, kung musingkit pa ka sa water, medyo kusog-kusog po, di ba, madunggan pang tingog. Pero, kung sa gas ka, or diri ka, din nakitawagon, ga-fade out ang sound. Because, dugay siya mag-travel. Kusog man mo travel ang sound sa solid. It is because ang ilang mga particles is packed together. So, pag bounce sa sound, diretso madungog padulong sa dalunggan. Pero sa gases, dugay pa kay siya mag-bounce back ang mga particles para madungog padulong sa atong dalunggan. How human produce sound? So, paano man gina-produce ang sound class? Okay? Nato diri, nga ang creation sa sound mag-start sa atong lungs, di ba? Diri kay ang air o ang air pressure are produced, di ba? Kita kumukanta ta or may istorya, ginhawa kita kay para mo gawas ang air. Then padulong sa ato ang vocal folds, diri sa larynx, diri. Larynx or the voice box produce sounds through the vibration of air. So kung mugawas ang air, tandog to atong mga kuan diri larynx, then mag-produce din ang air. The parts of vocal tract such as tongue, palate, ang lips, mag-articulate o mag-filter sa sound imitating from larynx. So kung dako na to atong baba, buka, syempre mo dako pod ang opening sa vocal cords. So ma-stretch. So kani ang mga parts, kani ang vocal cords, kani ang cartilage, ang trachea, dari mo gawas, diba, o windpipe. Mo gawas ang air, then kani ang epiglottis. So kung mudako na siya, ma-stretch, mo higher ang pitch, mudako po ato ang tingog. Pero kung gamay na nato, gamay ang opening, then hinay or lower ang pitch. Remember class, mauna siya ang lalaki o babae, different ang ilahang size sa vocal cords. So, ang ranges sa chords is 17 to 25 millimeter. Ang shape. Lahi ang quality sa sound. Diba? Dagko ang sa lalaki, gagmay ang sa babae. So, paano makadetect og sounds? So, ang air, atong ears are the detectors of sound. Diba? Kaya man yun, dili man atong mata makadungog. Makikita naman tong mata, so ang ear ang makadungog. So, once nga ang ears makadetect sa here and here, makadetect o makadungog sa sound, ilang i-deliver ang information. Ganda-ganda yan, diri, i-deliver nila ang information sa brain where it is processed and interpret. So, itong brain na yun, mag-interpret kung unsa to ang atong ni-hear. So, ang dalunggan, mag-provide siya og hearing and balance. Okay? So, na 3 major part ang ato ang ear. Outer part, kaning pina, no, mo ni siyang outer part. So, kani ang ear canal, then ang middle ear and the inner ear. Okay? So, ang atong
outer ear, mao ni siya ang visible part. So, mao ni siya ang makita, di ba? Mao ni siya ang mag-protect sa naa sa sulod. It has ear canal kani. It contains hairs and glands that secrete waxes. Okay? Ga-secrete og wax kanang color yellow bitaw mo ano siya. Sa middle ear and inner parts. Okay. Diri na dayon mo sulod ang sound mo channeled. From middle ear naatay tulo ka bones. The hammer, incus, and stapes. Sa middle ear, ang sound mag-vibrates. Mo-transfer dayon siya sa eardrum. Diri, eardrum, transfer. So, magpitik-pitik man na siya, class. Transfer sa eardrum, padulong sa inner ear. O kani siya nga organ, ginatawag na to cochlea. Mo ni siya ang major channel, cochlea duct. Inside this duct is the main hearing organ called corte. Okay, so ang hair cells inside sa corte, mo siya ang mag-detect sa sound. And these cells are responsible for sending the sound information through the cochlear nerve, padulong sa brain. Sumusulod siya diri sa ear canal, bounce back siya diri sa eardrum, so magpitik-pitik. Mao na kung kusog kay ang sound, paspas ang vibration diri sa eardrum padulong sa middle ear. Mana mabungol din ka kay madaot naman imong eardrum. Characteristics of sound waves. So, na mga characteristics. First, we have the acoustics. Kani siya studies the properties and transmission of sound. Okay? So, it will describe the characteristic of sounds which are pitch, loudness, and quality. Kaning tulo mag-combine, then, ang tone ma-produce. Tone is kanang sound nga atong dungog, okay? Regular ang pag-produce sa tone, then that is vibration. Makaproduce siya vibration. Pero kung irregular gani ang pag-produce sa tone, then that is become noise saba. Dili basta-basta, di ba? Mukusog, muhinay, mukusog. Dili balance. So, noise saba siya. Next is ang pitch. Ang pitch, mauna siya ang katas-on or kamubuon sa tone. Ang loudness, intensity and loudness are associated with each other, gina sila mag-uban, gina sila. So, kung kusog gani ang sound, then that is intense. So, kung greater ihang amplitude of vibration, then greater ang rate sa energy nga matransport. Therefore, mo kaingon ta nga intense ang sound. So, ang loudness, magdepende siya sa intensity. Diba? Kaya kung paspas, kung dako ang intensity, then dako ang voice nga ma-produce. Then, decibel scale. Mao na siya ang tawag, range frequency nga sa air nga ato. So, ang intensity sound are scaled by factors of 10. 10, 20, 30. Ang ana ang scale sa decibel scale. So, nga ma-detect. So, ang normal is ang 10 decibels. So, ang decibel, mao na siya ang gina-use to measure intensity. Based on decibel scale, the smallest audible sound is near total silence, is 0 decibel. So, kung hilom kaayo, that is 0 decibel. Nga ka ng tili na nato madungog. Okay? When a sound has 10 decibel, it means 10 times ang intense threshold of hearing. So, kani siya, most damages of the sense of hearing happens when the air are exposed to regularly to intensities of more than 85 decibel. So, kung per may ma-expose imong air sa 85 decibel, grabe nakakusog ka-intense, then madaot na imong dalunggan, imong eardrum. So, here, 0 to 30 decibel is very quiet. Madungog na to ang ticking of the clock. Leaves rustling, then quiet whisper. 31 to 50, quiet. Light rain. So, ang computer, kaya mga. Then, ang refrigerator. So, 31 to 50 decibel. Ang 51 to 70 decibel, that is normal. Normal conversation, kani, shower, then toilet flushing, that is normal. Ang loud is 71 to 90. 71 to 90 decibel.
the alarm clock, passing truck, average stereo. 91 to 110 is very loud. Areas with loudness should be avoided. Prolonged exposure can cause permanent ear damage. Kaya sa subway car, live rock music, ambulance ringing, so kusog na kanya siya. Then, ang painful, sakit na kayo sa dalunggan nga, kaya halos mabungol na ka is permanent hearing loss may happen, even a limited exposure to levels this high. For example, ang thunderclap, jet engine takeoff, firecracker, shotgun, rocket launch. So, kusog na kayo na siya. So, kung makadungog na ka na nga, kadali lang, pwede na ka mabungol permanently. Next is quality or tone. We hear sounds that please our ears. Nga ganahan ta, tsada ang quality, ang tembre. Nagdepende na siya sa combination sa frequencies of sound waves. For your activity, I want you to gather information about common hearing problems and come up with a comprehensive way of taking care of our sense of hearing. Okay? Yung buhatan mag-search mo kung unsa itong mga hearing problems. Dayon, unsaon ninyo pag-take care sa atong mga sense of hearing sa atong dalunggan niya para dili magka-problema. Okay? So write it in a one whole sheet of paper.